Oh, para ito sa mga mahilig mag-add friend dyan. Yung tipong hindi mo na alam at hindi mo na rin mabilang kung sino-sino na yung mga taong na-add friend mo. At gusto mong malaman kung alin sa mga friend request mo ang na-accept na at kung sino pa ang hindi pa nag-accept. Kung oo ang sagot mo, sundan mo na itong ating video dahil ipapakita ko sa iyo step by step kung paano. First, dito sa ating mga Facebook, flick lang natin itong friends icon dito sa taas. Pero kung wala kayong makita na ganito dyan sa taas, flick nyo lang itong free lines dito sa gilid. At makikita na natin siya agad dito, so click na natin siya. Tapos dito, click lang natin itong see all dito sa gilid. Then click three dots. Tapos ayan, makikita na natin dito sa baba itong view sent request. So eto na yung kailangan nating i-click. At ayan, makikita na natin lahat dito yung mga taong hindi pa uma-accept sa ating mga friend request. Then ang kagandahan pa, anytime ay pwedeng-pwede na nating i-cancel.